Pakuluan ng baboy na may kasamang laurel, paminta at asin. Salain ng baboy. Tusok-tusukin ang balat ng baboy gamit ang tinidor. Ngayon, patuyuin ng baboy. Lagyan ng foil. Buhusan ng madaming asin sa ibabaw. Ipasok sa air fryer. Pag na-crystallize na ang asin, pwede nang ilabas. Unti-unting alisin ang asin. Pwede na ulit itong isalang sa air fryer. Magpakulo ng mantika. Ibuhos ang mantika sa balat. Tara, mangan!